Basta mauna ni ang atong unboxing for the day, for the day's video mga kabing. Sabi mga kabingka, di ba? Ato pa ning kuan ko. 2,000 years later. This video, mag-unboxing na po tayo mga kabingka. Karon mga kabingka, duha ka buok atong unboxing mga kabingka na ako parcel mga kabingka. O gani oh. Basta on niya na mabalaan buon sa mga kabingka. Let's go. Drihan na to. Mao ni akong ginahulat mga kabingka kay kuan daw ni powered in the powered. Let's go. Mga kabingka, para mas powered na diba? Look at that mga kabingka. Yeah, the lapil is the lapil. Tanaw na to ng suludan ng mga kabings. Wow, that. And mga sulod mga kabing. O ni ang wheel. Duha ka buok mga kabings and o ni yang kwan si mga kabing. Tanawon pa na to mga suludan ng mga kabings. This is a pouch. Wow, like glass and kay siya naay duha ka kuan ni cord pero kani una sunod na pud na to kabings. Awal to listing siguro yung kabings. Bisa. So, ato rin i-sit up ng wings. Kasi mga ano? Parang hindi ako. So, nya ato ning ibalhin mga kabings para okay kayo. Nasa mga kuan-kuan na ni mga kabingka. So, pila ka minuto mga kabingka ato ni ibalhin. Let's go. Na set up na kinako, mapaminaw na ko kung unsa ni ang audio quality aning akong bago nga lapel lavalier eh. So, wala pa na naka-on ang noise reduction. So, ato nang i-on. Di lang. Na siya noise reduction na ay kuan na ni. So naka-blow naman ni siya. So atong pangitaon tong noise reduction ni mga kabings. Bakit ang tagal mga kabings? Lang mga kabings ha. Tagal yun. So ang katong isa ng mga kabings akong gi-charge kay nalubat man gid siya. Bugit siya ni kuan na niya. Ako cooperate ka.
Bakit to? Kailangan makabisa. Kok na kayo kong singot ano na kabings. But So maingon ako ni okay mga kabings, no? Basta okay kayo. Gusto ni ko ni gana matugan ng mga kabings bago na ko di kuan, pero karon namot na lang wala ni siya ni green to ganina ba. Basta mauna ni ang atong unboxing for the day for the day's video mga kabingka. See you in next my vlog mga kabingka. Bushka. Yeah mga kabingka, so nigana na day karon ang green na karon mga kabingka, no? Ang noise reaction mga kabingka. So napang isa ni mga kabingka, di ba? Ato pa ning kuan kung kuan pagid siya. Look at press the kulay blue na ni siya mga kabingka. Basta kulay blue na ni siya. Ngayon na itong suga mga kabingka. Ayan. Para tapos kung gusto ninyo mo kuan, ano lang mga kabingka, isabay na nimo dadiri. Ngayon kabingka, so ato ning paminawon mga kabingka kung okay na ang ako ang tirada mga kabingka. Bushka. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.